Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Iragamay. Kuha na kaya kang videohan ko. Wala marag pikas eh. Lami i-video na. Pag-video din na. Ang gamay pas inday ito suwakan man ang. Ang mga puwa po nga rin kita nyo. Sipo na kayo sanaan. Gusto yung babaawasan yun ang di eh. Tingnan mo rin ko. Kasi nga anay dahil. Lagi din natago nga rin puti di ano. Yan puti at pidiran. Alam mo rin simple flower nga puti. Nah, hello, picturean. Picture. Green pod nga anas, green pod out isa ka puti ni green sa taliwa, labitan awan. Kare. Nang green nga na. Na lagad din aran. Ay sige na lang kay i-off na ilisag sounds. Oh, isa nga buwak pati. Buwak tayo nga ani.
Butinggan. Ay, kalami. Pitsay. Pitsay ba? Pitsay? Okay. Uy! May bubbles. Sige, sige na. Oh, yeah. May lamit design. Buwan ka abot. Buwan.